What up mga chong? It's me again, Astrak, nagbabalik sa inyong harapan para sa isang video tutorial. Gusto mo nga bang malaman? Malamang alam mo na kung anong klaseng tutorial ang meron ngayon. Pero tatanungin kita, Chong, nakasubscribe ka na ba? Baka naman. At kung hindi pa, please lang like, comment, and subscribe and hit the notification bell button para palagi ka-update sa mga video ko. Nagre-record ba? Pero balik tayo. Ano nga ba ang PicsArt? Ano nga ba ang thumbnail? Ang PicsArt, ito ang application na ginagamit para gumawa ng thumbnail sa isang video na nakikita nyo bago nyo ito i-click. Lahat tayo nakikita yan. Yung mga makukulay na A few inches later. O nga pala, ang PicsArt ay hindi ko lang alam kung available siya sa iOS. Ngayon, ang gamit ko ay Android. Kung iPhone user ka, please comment down below. Pero bago yung tropa, eto na. Ano nga ba ang thumbnail at ano ang halaga ng thumbnail para sa isang video? Ano nga ba ang partisipasyon ng thumbnail sa bawat video mo? Ito lang naman ang nagpapakita kung ano ang nasa loob o laman ng content mo. Hindi na mahalaga kung ano yung title. Alam mo yan, kung ikaw ay lagi nakatambay sa YouTube, kadalasan, kiniklik natin ang video kapag na-attract tayo, tama? Kung nagtataka ka kung bakit kailangan ng thumbnail ng kada video na i-upload mo sa YouTube, dahil ito lang naman ay ang makakapag-attract sa viewers para panuurin kanila. Kahit small YouTuber ka, hindi pa kilalang YouTuber, kapag nagandahan sa thumbnail mo, may posibilidad na mapanood ka nila. 1 minute, 37 seconds later. Bakit ko nasabi yan? Kasi, nangyari sa akin yan. Ginagawa mo! Maliit na channel lang tayo, pero may pangilan-ilan na naliligaw na hindi naman nakasubscribe. Ayun ang halimbawa, recommend ni YouTube yung video mo in public, nagkataon na nakita at na-attract sila sa thumbnail mo, kaya ka nagkaroon ng 1, 2, hanggang 5 subscriber, boss. Ayan ang isa sa halaga ng thumbnail. Real talk tayo. Kahit anong ganda ng content, kung hindi na-visualize ang thumbnail, parang wala kasi unang-una, hindi nga sila maa-attract, hindi nga nila i-view. Iba na lang kung sikat na YouTuber ka na o celebrity na kahit anong i-upload mo sa YouTube, papanoorin yan, brad. Kung sila Kong TV, si Iba na Alawi nga nagnaba 1 million views eh. Diba? Bago pa lang tayo, kailangan pa nating i-boost yung channel natin. Para maganda ang thumbnail mo ay may chance na may ma-attract sa'yo at may mag-subscribe. At pag meron ka ng 50 subscriber, magpapansit ka na, boss. Pero kidding aside mga kaibigan, mahirap kumuha ng watch hours, mahirap magbuno ng 1,000 subscriber, mahirap mag-build ng community. Pero kung hilig mo talagang pag-YouTube, kahit 2 o 3 lang ang nanonood sa'yo, tuloy mo lang, wala nang mawawala. Yung oras mo lang. Pero andun pa rin yung saya dahil nagagawa mo yung gusto mo. Kung nakapanood na rin kayo ng ibang tutorial regarding sa thumbnail, meron tayong bonus. Gagawin natin yung thumbnail, tuturuan ko rin kayo kung paano ilagay yung thumbnail sa mismong video ng channel na in-upload nyo. Meanwhile, kaya ito na Chong, ready ka na ba? How I edit my thumbnail? Roll that clip. Okay guys, start na tayo. Ito yung application ng PicsArt. Downloadable yan sa Play Store. Ito ang starting niya, yung bilog na may plus. And then select ka ng image. Ang unang step, hanapin mo yung cut. Ito ang cut. Yan. Antayin mo lang. Tapos, save. Kapag na-save na, kung mapapansin nyo may sobra, okay lang yan guys kasi hindi naman siya aabutin ng sukat ni YouTube, mamaya malalaman nyo. After nyan, pwede mo siyang palitan ng background. Dito yan sa fit. Ayan. Pwede mo nang baguhin yung kulay. Halimbawa ito napili ko. Example lang to, kayo na bahala. Check. Yan. So ready na. Pupunta ka na ngayon sa tools. Ayun yung tools. Hanapin mo yung crop.
Yung ratio ni YouTube, 16:9. Isukat mo lang yung image mo. So, okay na ulit. Check mo ulit. Then, pwede ka nang mag-insert ng any text. Yan. Okay, halimbawa, how I edit my... Yan lang muna. Sali mo siya rito. Yan. Wait, ang pinili ko. Sa akin lang yan guys ha. Kayo discarte nyo. Tapos, punta ka sa sticker. YouTube logo. Ayan. How I edit my YouTube. And then, another. Thumbnail. Baguhin natin yung font size nito. Yan, halimbawa. Tapos yung color red. Or blue. Yan. Okay. And then, kung gusto, yung kabilang side naman, text using baguhin mo yung kulay red. Okay. And then, punta ka sa sticker. Kunin mo yung logo ng PicsArt. Yan. Lakihan nyo. Yan, okay na. How I edit my YouTube thumbnail using PicsArt. So, pagtapos na yung project, halimbawa, okay na, satisfied na kayo. Example lang nga, pero marami pang pwedeng gawin dyan. Depende sa project na gusto nyo gawin. Yung arrow, proceed kayo sa arrow. Sa taas. And then save. Save feature in your device. Gallery. Done. So, ando na yon. Pwede ka na mag-exit. Pumunta ka na sa YT Studio. Punta mo na yung YT Studio. Ito. Tapos mag-select ka na ng any video na lalagyan mo. Ito yung latest video ko. Papalitan ko. Sa taas may pencil dito na yung for edit. Ayan. Isa pa ulit, mayroon pang pencil. Tapos change. Pipiliin mo na ngayon yung ginawa mong project. Nakasave na yan dito. Ito na siya. And then, select mo lang. Ayan na. Tapos save. Siyempre hindi ko save to dito kasi magkaiba naman siya ng video. Ganun lang guys. Sana may natutunan kayo kahit papano. Maraming salamat sa panonood. Please wag mong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Kung may request ka na any tutorial, yun lang. Maraming salamat. Thank you. Astrolak signing out. $346 later. Kung nagustuhan mo ang video na to, kung may natutunan ka, kahit konti, please like, comment, and subscribe and hit the notification bell button para palagi kang update sa mga video. Hanggang dito na lang, Astrolak signing off.